Hi guys, welcome back to my channel. So yun guys, nandito kami ngayon sa may Bimali, Pangasinan. So yun guys, ito yung gagawin namin bubong. So yan guys, ito yung gagawin namin bubong. So walang kamatayang Korean type yung ginagawa namin bubong karamihan. So siyempre, sa atin guys, kung ano yung paggawa sa atin, yun ang gagawin natin. Siyempre, trabaho ang kailangan natin. Hindi naman. So bali ang sukat nito guys, bali 6 meters yung lapad niya, bali 9 meters yung haba. So bali yan guys yung gagamitin nating materials. So bali yung may-ari ang sa kanila yung materials, bali labor lang sa atin. So bali yung gagamitin nating rafter 2x3 by 1/4 na siguro ito nasa 23 kilos to. Itong channel bar na ito na 2x3 kasi may kakapalan siya guys. Ayan. So matibay siya. At syempre yung mga stopper natin at mga brace fascia board 316 by 1 and 1/2 na angle bar. Ayan, bali 3 pieces yan. So bali pala yung channel bar natin kasi nakasama yung likod dyan, bali 12 pieces 13 pieces yung kakailangan natin kasi may konting extension doon sa may CR na bububuhan natin. At syempre may pagpupestayan natin siya ng tubo na detress na schedule 40. So yun sa likod yan guys, so bali extension lamang yan. At yung pinakapasya board natin 2x8 by 1.5. so dito nila binili ito guys sa mga aldan na makakapal sila. So bali ito, bali 10 pieces yung pinakapasya board natin kasi kasama ngayon nasa likod dyan na extension. So bali yung mga parlins natin, ayan 2x3 yung pamakuan natin, 2x3 by 1.5 yung pamakuan natin. Ayan ang kapal, hindi lang natin alam kung magkano pagkabili nila rito. So bali yung magiging pamakuan natin 2x3 by 1.5, hindi ako nagkakamali, nasa 30 pieces ito guys. So bali yan, pipinturahan natin ng epoxy gray primer. So yan, bali kinuha na natin yung sukat. So yan, pinapatabas na natin yung mga kailangan sukat. Bali 5 meters tsaka 4 meters yung yero natin. So bali in order muna. So ngayon magta-process na kami. So ayan, nagtatabas na yung pogi. Ayan, okay, tabasin mo na. So bali yan guys, yung katabas na yung mga rafter. So yan, nilalagyan na namin ng mga stopper. Ang sukat ng stopper natin 2 and 3/4. At syempre pinapadugtong na rin natin yung mga sipalins para so bali yan guys, pintura namin na ng epoxy primer yung mga rafter. So bali yung pinakamataas na rafter yung unahin natin ilayout. Ayan, bali nagtaas pala kami sa may pinakataas na rafter kasi yung spandrel nyo guys baba sa may biga. So itinaas namin, ihang namin, saka asintahan na lang namin yan kasi kung hindi namin itataas sa baba ng biga tatama yung spandrel nila. So yan, itinaas namin. Bali yan guys, bali ganyan lang ang simple pag layout ng rafter type ng bubong. So bali yan, yun natin nilagay yung pinakauna tapos nag-level sila. Siyempre yan, ganoon lang, binatakan lang ng tansi. Yan, so yung paglalagay ng rafter, babatakan nyo lang ng tansi. So yun na, tapos na yan. Tapos paglalagay na ng CPR lens, ganyan lang kasimple, babatakan nyo lang yung tansi ulit. So balik kukulin nyo lang yung bulada niya, halimbawa 80 cm. So yan, nagbulada tayo ng 80 cm, tapos inusukalan sa kabila. So ayan na. So bali yan, pagtuloy na paglalagay nila ng mga CPR lens. Bali yung spacing ng CPR lens natin ito sa pinakataas na rafter, bali 61 cm kung ano nagkakamit ito, 61 cm. Medyo may kahirapan welding sa guys kasi dinabili namin ng pintura nito na epoxy gray primer kasi masin daw dito. So
medyo mahirap buildingin. Doctor ka, ako si mga tao ba na eh. Doctor ka. O, tapos kasi yun. So bale yun guys, mag-umpisa na kami magbubong. So bale nilagyan na rin namin siya ng mga pasya cover sa ilalagay nating wood grain na spandrel. Yan. So bale yung long span niya, rib type bale, yun na brand to guys. Ang per meter nito bale 390 daw. So sila kasi ang bumili ng materials niyan. So bale 5 ribs yan, kulay blue. So ang gutter natin, so bali ang gutter niya 18 cut. Yan. Ayan. Box type. Maganda itong gutter niya guys. Yan. So tayo nag-assemble yan guys. Sila nagkakalit. Yan. So bali yan guys. Nag-umpisa na sila maglagay ng gutter. Yan. So nailagay na lahat ng mga fascia cover. Ang spandrel niya na nara-wood grain. Yan. Yung fascia cover natin, cut 10.
So bali yun guys, hindi na natin na video yung mga pagkabit. So laging may tugtog dito guys, so lagi tayo nakakapirit. So yan, bibidyo na lang natin guys yung natapos namin. Bali itong yero niya, Union brand guys, 0.5 390 daw ang isang metro linear meter, lahat 0.5, pati yung gutter nila at mga end flashing. At syempre itong spandrel niya na Nara wood grain. So bali pala guys, yung wall flashing niya, sininsil namin yan at binulkasil namin para hindi pasukan ng tubig. Ito yung extension ng ito sa may CR ito guys. Malay kabok dahil grinder namin yan. So ito yung sa extension, bali ito yung CR guys.